Anong pagkain yung? Ang dami nilang baon. May itlog. May chicken na pininyahan. Tapos, ano yan? Vegetable. May pagkain ng May kambing. lettuce. May fruits. Oh, grabe. Tapos ano pa to? Minatamis. Bilo-bilo. Pipino. May kanin. Rice is life. Ito yung akin. Good morning guys! Happy Sunday! So big. Andito kami sa Amanda's. Ni Teo. Hi! Oh, ang dami naming baon. Grabe, may apple pa. May... Avocado. What's this? Abukadong itim. Oh, bakit sa Enzo ayaw kumain? Maaga pa, kaya konti pa lang ang tao. At ipapakita ko sa inyo ang labas. Ay, marami ng mga bata. Ayan, oh. Yehey!